Buntis nanganak po sa loob ng Kulong sa bayan po ng Villasis, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Isang buntis ang ligtas na nanganak sa loob ng isang kulong-kulong sa Villasis, Pangasinan matapos agad rumisponde ang mga pulis sa natanggap na impormasyon hinggil sa kanyang sitwasyon. Ayon sa ulat, kaagad na nagtungo sa lugar ang mga tauhan ng kapulisan para matiyak na ligtas ito at ang kanyang sanggola. Habang hinihintay ang pagdating ng mga health personnel, nagbigay ang mga pulis ng kinakailangang paunang tulong. Matapos ang panganganak, kaagad na inihatid ang mag-ina sa pinakamalapit na pagamutan para sa karagdagang medikal na pagsusuri at kinakailangang atensyon. Patuloy namang hinihikayat ng mga otoridad ang publiko na agad makipag-ugnayan sa mga kinauukulan sa oras ng anumang emerhensiya. Kasama mo mula rito sa IFM News, Dagupan, ito sa Idol Denise Brillante, Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.